Yun guys, wala tayo sa bahay no, mag-drive lang tayo. Meron kaming puntahan kasi ano ngayon, Sunday. Yung Sunday na yon is yung pagkabanhaw sa Ginoo no. So nagpunta kami sa sa cemetery para dalawin namin yung family ni Tami na wala na. Ganyan man sila dito. So kaya yon, ako yung nag-drive kasi si Mister, gusto ko mag-relax lang siya. So dito kami dumaan sa pinaka-tight na lugar no, tinatawag na Taconic. At itong Taconic na to, ayaw ko talaga dito mag-drive kasi ang sikip-sikip ng daan, guys. And lumilipad-lipad yung mga sasakyan dito. So, buti na, sanay naman ako dito. Pero, if ano talaga, kung may side naman, kung merong daan ng iba, gusto ko doon. Pero si Mister dito daw, kasi cemetery kami diretso, no? We in the cemetery, guys. Look how nice is it. You think Isabel's here? Probably not. In 600 feet, There's a lot of turn them. right. Turn right here? No. Oh, right here. Turn right here. No? Okay, yeah. Huh? No, up further. Straight? Yeah. Is that Isabel? We're sitting in the car up here on the top. Okay, I'll see you in a little bit. All right. All right. Love you. Love you too. Oh, I forgot to shut the car off. Dito na. Papunta na yung kapatid ni Tami, so dito lang kami na. Dito. Ito na yun. Dito na tayo. Kay Biyanan. Ito na. Dito yun si Biyanan, oh. Nilagay dito siya. Hinihintay lang namin yung kapatid ni Tami. Malapit na siya. Lumilipad ako nag-drive. Kasi baka malit. Mag-close kasi dito ang cemetery, guys. May sila. Time ba? 4 o'clock yung i-close nila yung gate. So wala na makapasok kapag 4 o'clock na. So yun, dito na siya. Doon si Tami. So yun, pagkatapos namin doon guys, nag-ano lang sila, nag-greet sila, nag-happy birthday, enjoy, yung mga ganun ba, kinausap nila yung family nila, at ako naman doon, usual lang, and yun guys, ito yung cemetery na dito na ang ganda talaga. So pauwi na kami, actually hindi pa kami pauwi guys, mag-date pa pala kami, kasama yung kapatid at saka pinsan ni Tami, at saka yung asawa niyang Pinay. So mag-date lang kami kasi hindi din kami lumalabas palagi ni Tami, no. So for a long time, finally nakalabas kami. Hindi talaga kami ni Tami mahilig ka ng mga ganun, kain-kain sa labas, wala guys. At saka may cherry blossom, so ang ganda niyan. Naalala ko tuloy doon sa New Rochelle, yung sa old house, ang dami doon sa mga kapitbahay iba, ang dami. But anyway, lang talaga na amazed talaga ako dito sa mga cemetery nila kasi kakaiba. Kasi yung sa atin sa probinsya, nagdubli-dubli na nang lugwa na yung uban nga bukog sa tao dahil hindi na naalagaan, ang bagnot pa, yung parang ang dumi-dumi. Yun sa probinsya lang ha, hindi ko ang sa city malinis naman yung iba dyan, pero sa probinsya talaga iba yung cemetery, no? Kasi iwan ko, andito may mga mausoleum pa, may mga mansion-mansion na maliit, di ba? So kaya ngayon, punta kami sa bahay ng kapatid ni Tami muna kasi malapit lang yung restaurant na puntahan namin sa bahay niya. So i-drop niya yung sasakyan niya and yun, isama na namin siya sa restaurant. O di ba? Ito po yung Bronx River Parkway. Ito po yun siya. So yun guys, so enjoy lang kayo sa ating view, di ba? Paminsan lang tayo makalakwat siya. At saka matagal-tagal na ako din hindi nakapunta dito na lugar. At yun, dito na tayo sa anong lugar ba to? Sa Takaho na tayo, no? Wala na to sa Bronx. Nandito na tayo sa Takaho. Takaho, ang gaganda ng mga bahay dito guys, grabe. Yung mga bahay, makikita mo na ang ganda. Alam mong mga mayayaman yung neighborhood, no? Kasi ang sa bahay pa lang makikita talaga. Saka yung tax dito ka talaga patayin sa tax. But anyway, enjoy the view guys. Habang nagyawit-yawit ako dito, si Tami yung nag-drive kasi, ayaw ko talagang mag-drive dyan. Kasi, iwan ko, nakadrive naman ako dito long time ago, pero
Parang hindi lang, ayaw ko talaga, yung parang hindi ko talaga nasasanay. Hindi ako sanay sa mga lugar-lugar. Ayaw kong mag-drive. If possible, kung may mag-drive, siya yung pa-drive-in ko. Look, tignan nyo yung mga bahay, guys. Tignan nyo, ang ganda talaga, no? But anyway, so tara. Where's Andy? Oh, it's over there. So, yan. Dito ang ginaw. Ang ginaw. So, yan. Mag-date lang kami, So, yun guys, andito na pumasok na kami. Of course, usap-usap, inom, and then nag-order ng appetizer. Ang sarap ng mga pagkain dito. First time namin din dito ni Tami, pero yung pinsan ni Tami at saka yung asawa niya palaging andito. Ang order ko lang naman at saka kay Tami at saka pinsan ni Tami, yun yung tinatawag na pork asoboko. Ang sarap, paborito namin yan ni Bianan. So nung nakita ko siya, na-excite ako guys kasi matagal na akong hindi nakakain ng pork asoboko. Ang sarap at saka sobrang tender, grabe, para siyang butter guys. Pag ilagay mo siya sa bibig mo, wala na, nabungkag na yung karne. Grabe, sobrang tender niya. But anyway, so nag-enjoy naman kami, usap-usap. Si Tamin doon nakaupo sa pinsan niya katabi kasi meron, nagpaturo siya sa mga cellphone, no? So kaya okay lang naman sa akin, hindi kami magkatabi ni Tami. So, yun. At saka hindi ko natapos kasi ang daming ang pagkain, no? May appetizer pa tayo. So si Tami, chikang-chika talaga siya. Basta doon siya, yung katabi niyang pinsan niya. So, chika yan siya. Mayroon silang mga jokes. So, yung mukha ni Mister na masaya naman. So, uminom na yan siya, guys. Scotch yung ininom niya. Pangalawang bisis na yan. At saka madali lang si Tami malasing. So, kaya sabi ko, nakita ko siyang 2 baso na nung nainom. So, sabi ko sa isip ko, nag-order ako ng margarita pero hindi ko ininom. Kasi sinong mag-drive pa uwi, no? So, nag-inom ng mga pakaunti-kunti pero hindi ko talaga tinapos yung drinks kasi po, delikado. Kasi hindi kami makauwi. And then, yung nag-drive na ako, iwan ko na lang. Si Tami, alam niyang nag-film ako. Ganyan yan si Tami. Ang cute naman ang asawa ko. Guwapito yan, bagwapito. Kahit may edad na yan, guys. Pero, guwapito pa rin yan para sa akin, di ba? Tara, guys. She is the most beautiful woman in the world. Which one, that one? Yung- Nandun sila, Huwag kang mag-ano. So what? Talaga. Kaya, So, oh my God, I'm freezing. So, may dalang baon na ako, ang pagkain ko, hindi ko kinain lahat kasi sobrang busog. Saka, okay, I'm driving home. That's why, I can drive. No, I don't. No, you never drink a thing. You always drink a sip. Unless you're with your friends, then you drink 3 of them. inom ako ng margarita ba? Pero hindi ko ininom lahat kasi si Tami uminom na ng 2 botilya ng scotch. And then, alam ko naman ito kapag makainom siya. Ginoo ko. God bless you. God bless you guys. Thank you. So yun siya guys. And then na sila. Malapit lang sila. Kami lang talaga yung pinakamalayo dito. Naginaw na yung katawan ko. Ay hindi pala silahan. That's not them. Wait, car. Ah, goodness. Okay. You can move your seat. Oh, you gotta turn the car on. Huh? Oh, you gotta turn the car on. Hold on. I can't reach. Oh. Then you just press 2. Do you have a jacket, Han? In the trunk. Huh? In the trunk. Did we get it? No, I'll get it. I'll get it. It's big. Put it on. Yeah, hold on. These guys are just I can't move because You're all snuggly. So yun guys, ako yung nag-drive kasi nga si Mister nakainom at ako naman nakainom lang ako pero ilang sip lang, hindi ko tinapos talaga yung baso. Pero naglibat-libat na nagduling-duling na ako sa pag-drive kasi madilim no ang daming light but inim ang daming ilaw. Salamat kayo sa panonood. Thank you.